Sa mga unang buwan, pinalagpas ng Dibino ang mga pangyayaring naranasan ng kanyang disipulo bilang pagpapakita ng respeto sa mga dumaang banal na araw. Ngunit nang matapos na ito, doon na yon nagsimulang kumilos. Isang hapon, habang naghahasa ng sundang si Armino, bahagya naman siyang natigilan nang gulatin siya ng isang hindi kapani-paniwalang presensya. Alam niyang isang antingero ang nagpakawala nito, pero ang hindi niya maisip, anong uri ng antingero ang taong yon. Sa sobrang lakas kasi ng presensyang kanyang naramdaman, hindi niya maiwasang mapayukod sa kanyang kinaroroonan. Kumirot din ng husto ang sugat kung saan nakalagay ang mutya ng bakal, senyales na kasing lakas o mas makapangyarihan pa yung presensyang naramdaman niya. Dala naman ang kanyang kuryosidad, dali-dali naman siyang lumabas ng hasaan. Ilang minuto rin siya roong naghintay pero wala siyang nakitang taong bago sa kanyang mga mata. Hindi naglaon nang akmang pabalik na si Armino sa pinagtatrabahuhan niya. Doon niya nakita ang kumpulan ng mga tao sa isang antigong bahay. Ilang metro rin ang layo nito sa kanila, kaya hindi niya yun maaninag mula roon. Nang mapansin niyang medyo interesante ang pinagkukumpulan ng mga ito, nagpasya siyang doon pumunta. Paglapit niya sa bahay, bumungad sa kanya ang isang matandang lalaki na may daladalang tungkod. Sa unang tingin, ugod-ugod na ito, pero alam niyang pagkukunwari lang ito ng matanda. Kaya naman yung pinagkukumpulan ng mga tao ay dahil sa nambubunot yon ng libre. Hindi nakakaramdam ng sakit ang binubunutan nito ng ngipin, kaya pinilahan talaga ang matanda. Sa kanyang pagmamasid, napansin niyang gumagamit yon ng mga buhay na salita. Habang tumatagal, medyo naiirita na siya sa matandang yon dahil sa pagpapasikat nito. Yun kasi ang malimit niyang maramdaman laban sa mga taong pinagtutuunan ng atensyon ng karamihan. Kalahating oras pa ang lumipas, naubos na nga ang mga nagpapabunot ng ngipin. Nang mapagtanto naman yun ni Armino, tahimik naman niyang hinintay sa labas ng bahay ang matanda. Pinasiklaban niya rin yun ang kanyang presensya nang sa gayoy agad niyang makuha ang atensyon nito. Makalipas pa ang ilang minuto, paglabas naman ng matanda, tumigil yon sa kanyang harapan, kasabay ng pag-uwika nito ng, "Hindi mo kailangang maging agresibo, iho. Mukhang nilalamon ka na ng hambog at tiwala sa mutyang hawak mo. Lahat ng mutya may kahinaan. Sinasabi ko sa iyo, darating ang panahon, makakahanap ka ng katapat mo. Huwag ka nang magalit. Tumutulong lang naman ako sa iyong mga kababaryo." Matapos naman itong makapagwika, dahan-dahan naman itong hinawakan ng kanyang braso. Paglapat pa lamang ng palad ng matanda, di naman niya maiwasang matakip ito dahil sa mga animoy tumutusok na bagay na nagmumula sa palad nito. Pagalis naman ang kamay ng matanda, maigi naman niya itong sinipat pero wala siya roong nakita. Nang mapagtanto naman yun ni Armino, mas lalo namang nag-init ang kanyang ulo rito dahil ang buong akala niya, iniinsulto nito ang abilidad niya. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung kinuwelyuhan at tinangkang bubunutan ng punyal. Akala niya madali niyang masisindak ang matandang yon, pero pagdikit ng mga mukha nila, napansin niyang ni hindi man lang ito nakakaramdam ng kahit katiting na pagkasindak laban sa kanyang ginawa. Pagsilay naman ng mga kababaryo niya sa ginawa niya, agad naman sila nitong inawat. Maya-maya pa, pagdistansya naman ni Armino, muli niyang narinig ang pagwiwika sa kanya ng matanda. Ayon dito, hindi pa doon magtatapos ang kanilang pagkikita at may pakay yun sa kanya, kaya kahit takasan niya pa ito, para itong aninong susunod sa kanya saang lupalop man siya pumunta.
Mariinding inilahad ng matanda. Misyon niyang maliwanagan ang nandidilim na kaisipan ng kapatid niya sa pananampalataya. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, agad naman yung nagpaalam. Sa sobrang pagkagulat ni Armino sa kanyang mga nasilayan, hindi na siya nakapagsalita pa. Kahit pinagsasabihan na din siya noon ng mga kababaryo niya, pakiramdam niya wala siyang naririnig noong mga oras na yon. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang umuwi na ang mga taong pilit nakikipag-usap sa kanya, doon pa lamang unti-unting bumabalik ang kanyang ulirat. Nang maging normal na ang kanyang nararamdaman, nagdesisyon na siyang bumalik sa hasaan. Dala naman ang kanyang galit. Maaga pa niyang pinauwi ang ibang nagtatrabaho sa kanya. Konti lang naman yon. Nang siya na lamang doon ang natira, doon na niya pinag-isipan ang kanyang gagawing pagpaparusa rito. Hindi papayag si Armino na bata-batain siya ng matandang yon, lalo na sa kanyang estado pagdating sa lihim na karunungan. Ang nais niya noong mangyari, mabigyan ito ng leksyon para magtanda ito. Upang matupad naman ang kanyang nais, dahan-dahan na siyang gumawa ng plano para sa muli nilang pagkikita. Kampante pa siya noong mga oras na yon dahil naniniwala siyang hindi pa nito alam ang tungkol sa mutya ng bakal na kanyang tangan. Sa paglalim naman ng gabi, nanatili pa rin nasa isip niya ang ginawa ng matandang yon. Para maibsan ang nararamdaman niyang galit, nagdesisyon siyang maglakad-lakad sa kanilang lugar para maghanap ng mga aswang. Kapag nakakapatay kasi siya ng mga nilalang, hindi niya maipagkakailang gumagaan ang kanyang pakiramdam. Aminado rin itong si Armino, isa na yon sa kanyang mga bisyong hindi niya talaga maalis sa kanyang sarili. Maya-maya pa, pagsilay niyang wala ng tao sa labas ng baryo nila, agad naman niyang isinuot ang salakot niyang nilagyan niya ng itim na tela, kalakip ng mga kasuotan niyang purong itim. Kaya ganoon ang kasuotan ni Armino, ay para maikubli sa mga taong maaaring makasilay sa kanya ang kanyang totoong pagkatao. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang paglalakad, wala naman siyang nakita at narinig na kakaiba. Ang kaso lang, pagdating niya sa dulo ng baryo, may nakita siyang isang tahanan na ginagambala ng mga sigbi na tiktik. Ang tatlo sa mga tiktik na naroon, nakasampa na sa bubong ng bahay. Kaya nung makita niya ito, hindi na siya nagdalawang isip pa na yon ay lapitan. Paghugot naman niya ng dala niyang patalim, agad naman siyang nagbato ng usal sa hangin para maitaboy ang mga nilalang na yon. Dahil sa kanyang ginawa, agad naman itong napansin ang kanyang presensya, kaya sa halip na ipagpatuloy nito ang kanilang mga ginagawa, pinili ng mga itong sugurin siya. Nang masipat naman yon ni Armino, abot langit naman ang kanyang tuwa. Habang pilit inaalala yung mga katagang narinig niya sa matanda. Paglapit naman ng mga ito sa kanya, walang patid niya yung inundayan ng saksak hanggang sa mahati na niya ang unang sigbi na sumunggab. Pagbagsak naman ng labi nito sa lupa, walang patid niyang sinalakay ang iba pa hanggang sa mapilitan na rin ang iba pang mga tiktik na pagtulungan siya. Inaasahan naman ni Armino na grupo ang mga tiktik na dumayo sa bahay na yon, kaya sa lahat ng oras, hindi niya binababa ang kanyang depensa. Ngunit matapos niyang mapaslang ang mga tiktik na una niyang nasilayan, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya ang iba pa nitong mga kagrupo na nagmamasid mula sa malayo. Kahit hindi niya gaanong maaninag ang mga nilalang na yon, nasisiguro niyang humigit sa 50 ang bilang ng mga ito. Dahil dito, kahit alam niyang walang panama sa kanya ang mga ito, di niya mapigilang makaramdam ng matinding takot. Yung takot na yon, nagmula pa noong mapasok niya ang gubat kung saan nakalagay ang mutya ng bakal. Ayon kay Armino, isa yon sa mga kahinaan niya. Bagaman malakas ang tangan niyang karga, sa harap ng maraming nilalang, pinanghihinaan talaga siya.
Pagsugod naman ng mga tiktik sa kanya, pilit naman siyang umatras habang nagsasambit ng mga buhay na salita. Sa paglipas pa ng ilang minuto, unti-unting humina ang pagtiwala niya sa kanyang mutya, kaya kalaunay napansin niyang parang nawawalan na yon ng bisa. Hindi naglaon, pagsunggab naman ng isa sa mga nilalang na yon, napataas na lamang siya ng kamay habang pilit yung inuundayan ng saksak. Dahil sa gulong-gulo na ang kanyang isipan, di na siya gaanong nakakapag-isip ng tama. Alam niya talagang kayang-kaya niya ang mga nilalang na yon, pero pilit siyang pinipigilan ng takot na kasalukuyan niyang nararamdaman. Maya-maya pa, tuluyan nang bumagsak sa lupa itong si Armino hanggang sa nasukol na siya ng mga tiktik. Pagsilay naman ng gabunan ng mga ito sa nangyari sa kanya, bigla naman yung nagpalit anyo, kasabay ng pagwika nito ng, "Ikaw pala ang kinakatakutan ng mga kalahi namin." "Sigurado, kapag nadala namin sa kanila ang iyong ulo, kami na ang mamumuno sa kanilang lahat. Ang pagkamatay mo ang mag-aahon sa aming angkan." Matapos naman itong makapagsalita, hindi na siya nito binigyan ng pagkakataon para makabawi pa. Pagsunggab naman ng mga nilalang na yon, agad naman niyang napansin ang mabilis na pagbaba ng kanyang depensa. Dahil dito, nasisiguro niyang masasaktan na siya ng mga nilalang dahil wala nang sasalag sa mga atake nito. Akala niya nanganganib na talaga ang buhay niya. Pero bago pa man makalapit ang mga nilalang sa kanyang kinaroroonan, tumigil ang mga ito sa hangin na parabang nakapasok yon sa isang hindi nakikitang bula na may kakayahang magpabagal ng oras. Alam ni Armino na hindi siyang may likha nito, kaya agad naman siyang napatingala kung saan doon niya nakita ang matandang nakatayo. Habang nakatingin yun sa mga nilalang, rinig na rinig niya ang mga sinasambit nitong buhay na salita. Kumukumpas na rin yun ng mga simbolo sa hangin na parabang yon ang pamamaraan nito para mapanatiling may bisa ang abilidad na ipinakita nito sa kanya. Pagtahimik naman ng matanda, lahat ng nilalang na nakapasok sa dimensyong nilikha nito, bigla na lamang naglaho. Napilitan ding umatras ang mga malalapit sa kanila, buhat sa nakakasunog nitong presensya. Pagdistansya naman ng mga ito, ang gabunan na mismo ang nagsabi na umatras sila sapagkat hindi nila kakayanin ang puwersa ng matandang yon. Matapos nun, agad naman itong nagsisuot sa masusukal na kakahuyan. Mabilis din yung naglaho hanggang sa nanumbalik ang katahimikan sa buong paligid. Pagramdam naman ni Armino na tanging sila na lamang ang naroon, pilit naman niyang pinagmasdan ng matanda habang naghihintay sa mga sasabihin nito. Pag-abot naman ng kamay nito sa kanya, dali-dali naman siyang tumayo para harapin ito. Tiningnan niya yon ng mata sa mata at base sa kanyang pinapakitang itsura, wala ka raw makikitang bakas ng pasasalamat. Sa halip na purihin ng matanda sa ginawa nito, tinanong niya yon kung bakit siya nito tinulungan, gayong hindi naman niya kailangan ng tulong. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Pedro ang pangalan ko. Ako yung maestro ng binatang tinalo mo sa duelo. Pumunta ko rito, Armino, para sa'yo. Balita ko, masyado ka nang pabigat sa mga kapatid mo sa paniniwala. Palagi kang duda na baka may magnakaw sa mutya ng bakal na ibinaon mo sa iyong kanang braso. Dahil sa pagdududang yan, hindi lang mga nilalang sa kaliwa ang iyong naaargabyado. Alam kong galit ka sa akin sapagkat natatapakan ko ang katauhan mo. Hindi dito magtatapos ang lahat. Kaya ikaw ang magpasya kung nais mo ba talaga kong maging kaaway o maging kaibigan." Nang marinig naman ni Armino ang sinabi nito, agad naman siya roong umatras
bakas sa kanyang muka ang matinding galit. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung niyaya ng kumbate. Wala siyang pakialam kung mas matanda yun sa kanya dahil sa kagustuhan niyang mapatunayan na siya ang pinakamalakas sa lahat. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang nais, agad naman siya nitong pinaunlakan. Dagdag pa nito na wala siyang matututunan kung hindi siya makakalasap ng isang matinding pagkatalo. Pagkalahad naman ito ng mga bagay na yon, agad namang hinugot ni Armino ang kanyang punyal, sabay ihip ng dasal sa mutya ng bakal. Ginamit niya ang pinakamalakas na depensang alam niya bago niya sinugod ang matanda. May mga kasunduan na rin siyang isinakatuparan sa mutya upang mas mapalabas ang totoo nitong lakas. Matapos niya itong gawin, napansin naman niyang parang walang paghahanda ang matanda. Akala niya minamaliit siya nito, kaya hindi niya na yun binigyan ng pagkakataon para masalag ang kanyang pag-atake. Para kay Armino kasi, ang mga ganoong tipo ng tao ang gustong-gusto niyang makitang bumagsak at magmakaawa. Makalipas pa ang ilang segundo, agad naman niya yung sinugod habang mahigpit na nakahawak sa kanyang punyal. Sa mga sandaling yon, gusto niya talagang sakta ng husto ang matanda para malaman ito ang pagitan ng kanilang mga lakas. Kaso lang, nang ilang metro na lamang ang pagitan nila, napansin niyang may ipinagpag itong panyo sa braso nito. Kumalat ang abo nito sa ere at paglapat nito sa kanyang katawan, nakaramdam siya ng sensasyong parang nasusunog. Nung maramdaman niya ito, dali-dali siyang umatras dahil alam niyang kapag nagpatuloy pa siya, hindi lang yon ang mararanasan niya. Sa ikalawa niyang subok, medyo naging maingat na siya. Pinilit niya talagang makalapit pero habang umiikli ang pagitan nila ng matanda, bumibigat naman ang kanyang katawan. Nang akmang aapakan na niya ang paa nito, sa hindi malamang dahilan, bigla siyang napaluhod. Ang pakiramdam niya noong mga oras na yan, may isang napakalaking bato na pilit dumudurog sa kanya mula ulo. Natigil lang ang pakiramdam na yon nang pinutol ng matanda ang mismong usal na nagbibigay bisa rito. Pagaan naman ang kanyang pakiramdam, inabisuhan siya nitong tumayo. Dagdag pa nito na, sa estado niya, wala siyang kakayahang matalo ito. May nabanggit din yun sa kanya, ukol sa mga sumpang patuloy pa ring nagkukubli sa mutya ng bakal na kasalukuyan niyang tinatangan. Ayon pa kay Tandang Pedro, na kapag natalo niya ito, isa yun sa magiging premyo. Matapos naman yung marinig ni Armino, walang patid naman niya yung sinugod. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, para siyang batang pinaglalaruan ito. Habang tumatagal, unti-unti nang nagiging malinaw para sa kanya ang pagitan ng mga kakayahan nila. Tanggap na rin niya noon na kailan may hindi niya matatalo ang matandang yon. Subalit sa kabila nito, pinili niya pa rin makipaglaban upang maipakita sa Divino na hanggang huli, ginawa pa rin niya ang kanyang makakaya. Hindi nagtagal, kagaya ng inaasahan, sinapit niya ang isang mapait na pagkatalo. Ang mas masakla pa sa lahat, hindi niya napansing marami palang mga antingerong nanonood. Dahil sa ganoong pangyayari, nagdulot yun sa kanya ng matinding kahihiyan. Kahihiyang nakapagpabago sa kanyang kaisipan. Sa paglalaban kasi nila ni Tandang Pedro, napatunayan niyang hindi siya ang pinakamalakas. Maaring nagtangan siya ng isang malakas na mutya pero hanggang doon lang yon. Nang matanggap na niya ang lahat, doon na siya nagsimulang maging mahinahon. Pagsilay naman niya sa kamay ni Tandang Pedro, agad naman niya itong hinawakan kasabay ng paglakad niya papalayo. Tahimik niya yung ginawa dahil ang buong akala niya pagtatawanan siya ng mga taong nakakita. Ngunit di pa man siya nakakalayo, muli siyang tinawag ng matanda.
Pagbaling niya ng kanyang paningin dito, bigla namang tumigil ang kanyang mundo nang alokin siya nito para maging isang disipulo. Noon ding mismong oras na yon, hindi na siya nagdalawang isip na sumang-ayon sa alok nito. Naniniwala kasi si Armino na sa pamamagitan ng lakas at kakayahan ng matanda, mas marami siyang matututunan ukol sa tangan niyang mutya. Dumaan pa ang mga araw, nalaman niyang hindi pa pala tapos ang sumpang pumapaloob sa tangan niyang mutya. Ang tanging nabasag pa lang niya sa mga sumpang yon ay ang sumpang nagdudulot ng sakit at kamalasan sa nagtatanga nito. Dagdag pa ni Tandang Pedro na ang mga sumpang palihim na nakabaon sa mutya ang mga nakakaligtaan ng mga antingerong sumusubok humawak dito. Dahil sa kawalan nila ng ideya ukol dito, namamatay sila ng maaga. Para namang tuluyang mabasag ang sumpa, 3 buhay na kalabaw ang kanilang inialay. 5 linggo rin silang nag-alay ng dasal, kalakip ng mga kondisyones ng sumpang pilit nilang iniaalis. Dahil sa isang dibino ang maestro niyang si Pedro, hindi na naging mahirap para rito na matanggal ang sumpang yun. Nang maikalas na ito sa kanyang katawan, napansin niyang parang gumaan ang kanyang pakiramdam. Nawala na rin ang kanyang mga pag-aalangan, lalo na ang mga takot niya sa kanyang nakaraan. Para naman masubukan ang tangan niyang bagong kapangyarihan, nakiusap siya sa matanda na kung maaari tumungo sila sa lugar kung saan talamak ang mga aswang. Mas mainam ding isama nito ang isa pa nitong disipulo para hindi lang siya ang matututo. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, sumang-ayon lang naman ang matandang yon. Pagkakuha niya ng permiso nito, agad naman siya nitong inabisuhan na meron silang 1 linggo para maghanda. Sa loob ng linggong yon, wala silang ibang gagawin kundi ang magdasal at mapalakas ang ugnayan nila sa kanilang mga tangang mutya. Matapos naman itong mabanggit ni Tandang Pedro, agad naman siya nitong iniwan. Bago yun umalis sa kanyang pamamahay, inabisuhan siya nitong babalik ito sa araw ng kanilang pag-alis. Pagtungtong naman ang araw na kanyang hinihintay, aminado siyang hindi naging madali ang proseso ng kanyang paghahanda. Sa sobrang pagkaabala niya noong mga oras na yon, hindi na niya natutukan ang kanyang negosyo. Mabuti na lang, natingnan niyo ni Fernando, kaya naging kampante siya kahit papaano. Pag-alis naman nila, hindi naman niya nakita ang kahandaan ng maestro nila. Wala naman siyang naging pagdududa, lalo pat hindi basta-basta ang posisyong nakakapit sa ilalim ng pangalan nito. Alam ni Armino na hindi yun babansagang dibino kung pangkaraniwan lang ito. Pagdating naman nila sa Karatig Baryo kung saan talamak ang mga aswang, agad naman silang nagsagawa ng pagtulong para sa mga pamilyang biktima ng mga nilalang na yon. Maglilimang araw din sila roong nanatili, kung saan bawat gabi, katakatakot na digmaan ang kanilang kinakaharap. Dahil sa nagsilbing pugad ng mga aswang ang lugar na yon, napansin niyang parang walang katapusan ang dami ng bilang ng mga ito. Subalit nung ilabas na ni Maestro Pedro ang panyo niyang naglalaman ng abo ng paru-paro, bigla na lamang naglaho ang mga ito. Pagtungtong ng 5 gabi, tahimik na ang kabuuan ng baryo. Ni isang aswang, wala na sila roong naramdaman at nasilayan. Siyempre bilang antingerong ignorante sa abilidad ng dibino, hindi niya maiwasang mapatanong dito. Nang marinig naman ni Tandang Pedro ang bumabagabag sa isipan nito, doon niya inilahad ang abilidad ng abo ng paru-paro. Ayon sa matanda, pangontra yon sa lahat ng bisa ng bertud at mutya ng walang eksaktong panig na kinabibilangan. Ipinagtapat din ito na ginamit niya yon sa pagduduelo nilang dalawa.
Kaya lang naman nakaligtas dito si Armino dahil kakarampot lang nito ang ginamit niya. Kung nataong isang kutsarita ng abo ang inilabas niya, paniguradong masusunog ang mutya at kaluluwa nito. Dagdag pa nito na, labis na makapangyarihan ang abo ng paru-paro. Kaya nung pinakawalan niya ito noong nagdaang gabi, natunaw ang lahat ng bertud ng mga aswang na naninirahan mula sa baryo hanggang sa 6 na milyang sakop nito. Ang mga aswang na nawala ng bertud sa katawan habang buhay ng mananatiling tao. Gayunpaman, hindi sila magkakaroon ng buhay ng ordinaryo buhat sa pagkamulat nila sa itim na mahika. Nabanggit din ng maestro niya na sa pagtungtong ng susunod na araw, isa-isa niyang ituturo rito ang mga aswang na inalisan niya ng bertud sa katawan. Nang marinig naman ni Armino ang sinabi ng maestro niya, di naman niya yun pinagdudahan. Ang ikinalulungkot lang niya noong mga oras na yon, hindi siya nito nabigyan ng pagkakatawan para maipamalas ang abilidad ng mutya ng bakal. Gayunpaman, ipinagpasalamat na rin niya ito kahit papaano, lalo na't walang nalagay sa peligro sa kanilang hanay. Matapos ang kanilang misyon sa lugar na yon, bumalik na sila sa baryong pinagtitirhan ni Armino. Nanatili pa doon ng ilang taon ng Divino hanggang sa itinanghal na siya nito bilang isang ganap na antingero. Nang tapos na ang pagsasanay nito sa kanya, doon na yun lumipat sa karatig lugar. Isinama din ito ang dati nitong disipulo, kaya kahit papaano napanatag na rin siyang magpaiwan. Magmula noong nahasa siya ni Tandang Pedro, marami na ang nagbago sa kanya. Hindi na siya kagaya ng dati na masyadong mainiti ng ulo. Matapos kasi siyang maturuan ng matanda, palagi na siyang mahinahon at may pag-uunawa sa kapwa. Sa halip na pakitaan ito ng dahas at takutin ito, inuuna niya yung intindihin. Idinadaan na din niya sa pakikipag-usap ang lahat ng bagay upang hindi na sila humantong sa mga hindi pagkakaunawaan. Magmula noon, ikinatuwa naman yon ng kaibigan niya. Kahit hindi sila magkasama sa iisang trabaho, nagpapasalamat pa rin siya dahil anumang oras nalalapitan niya ito. Ang hindi lang naalis talaga sa lugar noon ni Armino ay yung hindi siya basta-bastang nalalapitan ng mga taong ramdam niyang mapagsamantala. Ang ganong ugali niya ang naglayo sa kanya sa lahat. Kung iisipin, hindi naman yun kawalan, lalo pat may isa naman siyang matalik na kaibigan. Nasa likod din niya ang kanyang pamilya, kaya wala na siyang hahanapin pa. Hanggang sa pagtanda nilang dalawa, nagpatuloy ang kanilang mabuting pagsasama. Para na nga sila noong totoong magkapatid dahil sa kanilang mga ginagawa. Kapag may problema ang isa, hindi pumapayag ang isa na hindi yun masolusyonan. Pawang kabutihan lang din ang nais nila, kaya nila narating ang kasalukuyang antas ng kanilang pamumuhay. Pero alam niyo, Pinuno, sa kabila ng tagumpay nilang magkaibigan, alam ni Armino na hindi yun magiging posible kung wala ang tulong ng mutya ng bakal. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang ganda ng kwento na to. Kahit sabihin natin na maikling serye lang to, kahit na sabihin natin na medyo bitin tayo kasi ako, aminin ko sa inyo, mula nung binanggit yung abo ng paru-paro, sobra ako nagkaroon ng interest dun. Alam nyo, gusto ko tuloy yung talambuhay na lang ni Tandang Pedro eh. Pero syempre, kwento to ni Armino, kaya para sa kanya talaga to. Yun lang. Curious lang ako dun sa abo ng paru-paro kasi buong buhay ko, 2 beses ko lang narinig to. Dito pa yung isa. Bata pa ako nun. Mga pinag-uusapan nyo ng mga antingero sa Bacood. Yan, sila Kapiding, sila Tito Jerry. Basta yung mga sikat na manggagamot noon sa Bacood. Pinag-uusapan nila yan tungkol dyan sa abo ng paru-paro. Pero
Ang may gamit kasi Divino eh. So medyo nagtaka rin ako kasi ang pagkakaalam ko sa abo ng paru-paro, neutral lang din yan. Hindi yan kaliwa, hindi yan kanan. Pero dito gamit siya ng Divino, tapos yun yung pinakamapangwasak niyang abilidad. Kasi lahat ng klase ng bertud, mutya, kayang-kaya niyang tunawin. Na meron din talagang pagkakapareho sa pinagkukwentuhan ng mga sikat na antingero noon sa Bacood. Para sa mga hindi nakakaalam, Bacood Santa Mesa yun ha. Doon kasi ako lumaki. So maraming antingero doon na napag-uusapan yung mga ganitong klaseng bagay. Pero overall, masasabi ko sa kwento, wala talaga. Talagang sobrang ganda nito. Tapos yung lesson pa na huwag kang masyadong hambog, huwag kang sobrang yabang, kasi sa mundong to, imposibleng wala kang katapat. Palaging meron yan, lagi natin tatandaan yan. Kaya masarap talagang maging humble kasi unang-una, wala namang magagalit sa'yo eh. May magalit man siguro yung mga naiinggit lang. Pero dapat wag mo na rin pansinin yun. Yun lang talaga, lagi tayong maging humble, para hindi tayo makahanap ng katapat natin. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.